taking a break. May lang akong bibilhin na groceries na konti. May nakita akong mga seeds. So, let's see. Hindi ko alam. Baka meron pa akong kulang na seeds. Green beans. Yellow beans. Gold rush. Siguro to. Ano to? Lettuce. Baby greens. Okay. Oh, flowers. Catnip. Okay, sige. Tingnan pa natin. Cilantro. Kuha tayong cilantro. Okay. Purple basil. Okay, basil. Purple basil. Ano pa? Parsley. Oregano. Ito, oregano. Ow, ang sakit ng kamay ko, guys. Okay. Alright, so there you go. Pomelo. Pakatan pomelo. Okay. Pomelo. Okay. One more. Okay. Canada. Ito for $3. Kuha tayo ng itlog. Ng milk. Chips. Kasi ayaw ni Ben ng may salt. Masyado raw maalat, sabi niya. So, kuha tayo ng dalawa. Okay. And then, so honey roasted. Ito yung mga beer, wine section. Ayan. Okay, guys. So, ito, green beans na chips. Ito okra, oh. Okra na chips. Yung mga nuts. So, bilhin natin ang mga boys. Licorice candies. Daddy. Hello guys! So, today naman, i-haul natin, yung konti lang natin na shopping sa dun sa grocery store na maliit lang. And, una muna is, ito lang, mabilisan lang na haul, is taco shells. Ito yung parang gluten-free taco shells. And, tapos, yung paborito ko na mani, pero unsalted yung pinili ko. So, yan. Hindi ko na nabandaan yung mga price. Ayan pa, dalawa. And then, peanut butter. Ito yung honey roasted. Yung fresh na imimil mo dun sa kanilang machine. Tapos, atong unsalted na tortilla chips for avocado dip ni Benjamin at sa amin, kung ano man. So, no salt yung pinili ko kasi yung nare-request ni Ben. Masyado daw maalat yung chips. Also, meron din tayo na 15 avocado. So, 10 ito. And then, this is 16 pala. 16. So, 10 and 12. Kasi si Ben, ano siya, mahilig siya sa avocado. Mahilig talaga, guys. Araw-araw yan. And also,
May binili rin ako na seeds na baka sakali na wala ako. Kasi napakadami kong seeds pero minsan nakakalimutan ko kung ano ba yung mga seeds ko. So, gold beans. Yan, makikita niyo sa garden next this summer. Cilantro. Ang paborito kong cilantro. Oregano. Ayan, 229 isa or 115 pesos ang isang pakete. So, oregano, yung common oregano. Or also, purple basil. Ang alam natin sa basil, puro green. So, meron din guys na purple na basil. And also, gourmet baby greens, lettuces, iba-ibang kulay. Meron din na yung mapupula. Meron din ganun na lettuce ang kulay, hindi lang green. So, yan. So, hopefully, tumubo sila na maipakita ko sila sa inyo. Plastic pang laway. Ayan. So, ito yun. So, limang different kinds of seeds. Bumili na ako ng grapefruit. Mahilig kami sa mga citrus na prutas. So, bumili ako ng grapefruit. Grapefruit to, maliit nga lang na grapefruit. So, ito, alam ko to. 150 pesos for 2. So, parang 75 pesos ang isa. Medyo mahal siya, no? Tapos, kulang na rin ako ng lemon. So, kumuha ko ng 4. Also, paborito guys din namin ang pomelo. Magkano nga itong pomelo? Mga $6, 300 pesos yata ito. $5.99 or $6. So, 300 pesos ang isa. So, syempre, bumili ako ng dalawa. Itong isa parang walang laman yung loob. Ayan. So, dalawang pomelo. Tapos, yung iba, guys, pinasok ko na sa ref. And then, meron na akong Parmesan cheese, yung freshly shredded. Tapos, gluten-free na bread for emergency. Meron din tayo na dalawang dosena na brown eggs. Aba, may sulat pa. Vital Times. So, yan. Naturally, ano to? Natural hens. Natural hig. Ano ba yun? Hig. Ayan. So, meron silang mission. So, pasture-raised eggs. Dalawa. Okay. Charan. So, yan, dalawang eggs. And then, meron din tayo na milk for daddy. Ayan. Alright, guys. So, dalawang milk. And, yung mga frozen goods, nilagay ko na guys sa freezer. So, basically, yun lang naman yung mga main na shopping natin. And, yun na palang mga candies na surprises for sa mga bata. Tinago ko na lang guys. Okay, wait lang. So, yun lang guys, ang ating konting grocery haul. Since nandun na rin kami. Yun nga pala, nung kaibigan ko na sa Pinay, subscribe kayo guys. If you haven't subscribed, lilink ko sa description box below. And also, Deddy Mike's channel. Deddy Mike's Life and Hobbies. Lilink ko sa description box below. Alright guys, so let's clean this up. And see you guys on the next vlog. Thank you guys for watching our vlog for today. And sana enjoy nyo ang video na ito. And be yourself, be natural. Have a wonderful day. Bye! Pasang kaining? Pasang kaining? May nakita siyang ibon. Nagiginaw. Ayaw naman pumasok ng bahay. Anak, beba. Kaabang siya ng ibon. Diba? Dito ko siya natagpuan dati. Nilalamig pero pumasok. Nilalamig pero ayaw pumasok. Aww. Lamig-lamig. Aba.